Sana na namang napakasaya at napakagandang pagkakataon ang pinagkaloob sa atin ng ating mahal na Diyos upang tayo magkasama-sama dito sa programang ating sinusubaybayan, Oras ng Pag-aaral. Ako po si Pastor Jose Sabat Jr. at kasama ko po walang iba kundi si Pastor Nestor Ilioma ang makakasama ninyo sa ilang minutong talakayan. Kaya nga tayo natutuwa sa kabutihan ng Diyos at sa mga pagpapalang kanyang pinagkakaloob na nagpapatuloy ang atin pong programa. Subalit bago tayo dumako sa ating pong uh, uh, panibagong na namang serye ng uh, pag-uusap ay atin munang kamustahin ang ating ang aking partner si Pastor Ilioma. Kamusta na kayo, Pastor? Ako po ay nagagalak at binibigay ang papuri sa Panginoon na kanyang ibinalik ang aking kasiglahang maglingkod. Ako po ay nag-resume na ng aking gawain sa paaralan pagkatapos ng operasyon at patuloy tayong pinagpapala. Lalong-lalo -lalo na ng panahong ako'y nagpapahinga ay may panahon akong mag-aral ng salita ng Diyos at yun yata ang gusto ng Panginoon na magkaroon tayo ng mas malalim na pagkaunawa ng kanyang salita. Amen. Supurihin so po ang ating mahal na Diyos sa patuloy niyang patnubay at patuloy na pagkakaloob ng uh, kalusugan kay Pastor Ilioma. Amin pong binabati ang bawat isa na siyang sumusubaybay sa programang ito. Hindi po namin kayo makakalimutan sapagkat sa pamamagitan ng inyong panalangin at patuloy na pagsuporta ang programa ay nananatili at lumalakas at nararating ang iba't ibang mga lugar kung saan mayroong Adventistang Pilipino. O marahil siguro kahit hindi Pilipino ay nakakasubaybay sa programang ito. Kaya saan man po kayo naroon, tanggapin po ninyo ang aming malugod na pasasalamat at ganun din ang pagbati sa bawat isa. So, nalalapit na po ang ating pagdiriwang sa November 30, ang ikalimang anibersaryo ng Oras ng Pag-aaral. Sana po ay makarating kayo doon A uh, Mag-i-start po ito ng 7.30 ng umaga at matatapos po ng alas 4 ng im ng hapon. At ito ho ay mayroong tatlong uh, ipinagdiriwang. Akasama uh, kasama ng pagdiriwang na ito ang ating care group harvest celebration at ganun din ay atin hong uh, ipakikita <coughs> ang ilan pang mahagagandang programa ng Hope Channel. Kaya Panukalain niyo po, magkasama-sama tayo doon at saksihan ang isang programang ito na gagawin sa Coneta Astrodome. Gayun din nais kong ko uh, muling uh, uh, kayo ay anyayahan na sana po ay makakuha kayo ng kopya nitong uh, ating uh, Bible Study Guide na mula uh, dito nakukuha natin ang magagandang aral ng ating Panginoong Diyos na siyang nagiging gabay natin para pag-aralan ang mga salita ng banal na kasulatan. Mm -hmm. Kaya ang kayo po ay nawasana ay magkaroon ng kopyang ito kung wala pa at ito po ay makukuha sa inyong uh, mga tanggapan ng konferensya, ng misyon at ganoon din ng mga ABC uh, office. So marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa atin hong programa. At sa uh, sa na serye ng atin hong uh, pag-uusap, meron hong napakagandang pamagat na nagsasabing mga pagsubok, pagdurusa at listahan. Alam ba ninyo na kumisa sa ating pagbabasa ng Biblia, kapag ka nasusumpungan na natin yung mahahabang listahan ng mga salin lahi lalo na sa Genesis at sa iba pang mga aklat, sa Leviticus, yung mga kung saan nakatala, yung mga pangalan, yung mga lahi, ay minsan nilalaktawa na lang natin ito dahil para bang hindi nakakakuha ng interes para ipagpatuloy na basahin. Subalit, ito po pala ay may daladalang mensahe tungkol sa Diyos. Sa aklat ng Esrat ni Himayas, mayroon din pong mga listahan ng mga salin lahi o tinatawag na talang kaanan ang matatagpuan. At kasama nga po doon na nakatala ang mga nagbalik sa Huda kasama ni Zerubabel at pagkatapos ayon namang kasama si Ezra at ni Himayas, pati na rin ang pagkakasunod-sunod ng mga sisidlan at artikulo na binalik nitong si Zerubabel para sa templo ng Panginoon ang katanungan ay na siyang bibigyan natin ng pansin sa talakayang ito, ano ba yung tinuturo sa atin ng mga listahang ito? Paano ba ito nagpapahayag na alam nga ng Diyos ang detalye ng buhay ng bawat lahi? At paano siya tumutugon sa pinagdadaan ng krisis ng bawat pamilya? Kaya kung bakit napakahalagang pag-aralan ito o pag-usapan natin ito dahil ito rin ang kasagutan sa ating mga kinaharap na mga suliranin na sa atin hong paglalakbay sa sanglibutan ito. Subalit, bago po na tayo ay magpasimula sa ating talakayan, hayaan niyo munang ang anyayahan natin si Pastor Rilioma na manalangin. Tayo po ay manalangin. Mapagmahal naming Diyos na nasa mga langit. Sa oras na ito, kami po ay lumalapit sa inyong muli sapagkat kinikilala namin na ikaw ang pinanggagalingan ng karunungan, ikaw ang pinagsisimula ng lahat ng kaalaman, at ikaw ang tumutugon sa bawat kahilingan na aming ginagawa kung ito'y isang ayon sa inyong banal na kalooban. Sa oras na ito'y kasihang kami ng inyong banal na espiritu ni Pastor Sabat, ganun din naman ang aming mga taga-subaybay na ang pag-aaral ng aming leksyon sa seryeng ito'y maging pagpapala lalong-lalo na sa aming pagbaybay ng maraming mga pangalan at mga karanasan ng mga taong nakalipas sa inyong kasaysayan. Ingatan po ninyo kaming samasama. Manatili kaming nagpapahayag ng inyong kabutihan at pagmamalasakit sa aming mga buhay sa pangalan ni Jesus. Amen. Ating puntong haya ang ating susing, talata na masusumpungan sa Nehemiahs Kapitulo ang talata po ay 29. Ganito po ang sinasabi, ay sumama sa kanilang mga kapatid, sa kanilang mga maharlika, at nanumpa na may panata na lalakad sa kautosan ng Diyos na ibinigay sa pamamagitan ni Moises na lingkod ng Diyos, at upang ganapin at gawin ang lahat ng utos ng Panginoon na aming Panginoon at ang Kanyang mga batas at tuntunin. Ayan, Pastor, ang susing talata na iyong binasa, ay isang pagpapalaala ng Diyos sa kanyang bayan na kanyang pinatnubayan ang kanyang mga nakalipas na kasaysayan at naroon ang Diyos kasama nila mula pa sa pasimula hanggang sa kanilang pagkalugmok doon sa Babilonia At ito'y nagpapakita na ang Diyos ay hindi iniiwan ang kanyang bayan bagkos nananatili siya na kaagapay nila at katuwang sa lahat ng karanasang pinahihintulutan niya na mangyari sa kanilang mga buhay. Napakagandang mapakinggan na ang Diyos ay pumapatnubay sa Kanyang bayan. Mm -hmm. Kaya sa kanilang paglalakbay ay mapapansin natin na kasama doon ang kautusan mm -hmm. na kinikilala na siyang naging sentro nitong uh, kanilang uh, paglilingkod maging sa ating Panginoong Diyos. Subalit, nais nating malaman kung ano ang kaugnayan o mahalagang tinuturo, aral, 'yung 'yung bababasa natin na siyang talaan ng salin lahi. Ayan, pastor, kagaya ng ating sinabi, ang kasaysayan may mga kasamang listahan ng mga tao mula sa pasimula hanggang sa henerasyon okay. na Esra at saka ni Himaya. At pansinin natin dito sa tala ni Dr. Lucas, merong pananaw ang Bagong Tipan tungkol dito, pastor, dahil si Lucas ang isa sa mga manunulat ng bagong tipan na gumawa rin ito ng listahan ng saling lahi ng ating Panginoong Yesus. Lucas 12, 6 at 7. Lucas 12, 6 at 7. Ang sabi dito, hindi bagay pinagbibili ang limang maya sa dalawang beles at isa man sa kanila hindi nalilimutan sa paningin ng Diyos. Datapot maging ang mga buhok ng inyong ulo ay pawang bilang na lahat. Huwag kayong mga takot, kayo'y lalong mahalaga kaysa maraming maya. At sinasabi ko sa inyo, bawat bawat kumikilala sa akin sa harap ng mga tao ay kikilalanin naman niya siya ng anak ng tao sa harap ng mga anghel ng Diyos. Ayan, Pastor, ang talatang isinulat ni Apostol Pablo sa ating mga taga-subaybay na inyong mapapansin ay nagpapakilala sa turo ng ating Panginoong Yesus na tayo individually, Personally, ay mahalaga sa harapan ng Panginoon. May panukala siya sa atin. Alam niya ang nangyayari sa atin sa araw-araw at nababatid niya kung ano ang ating mga pangangailangan. Ito'y katiyakan, Pastor, na hindi tayo iiwan at pababayaan ng Diyos. Magandang uh, pagbatayan itong sinulat ni Lucas na ito na ng Diyos ay hindi tayo iniiwan. Mm -hmm. Sa pan, lalo na sa panahon na tayo humaharap sa iba't ibang mga suliranin. Katulad na limbawa ng kasaysayan nitong sila ni Himaya sa kanilang paglalakbay, makikita natin na hindi umalis ang Diyos sa kanilang tabi, kundi lalo niyang ipinakita sa pamamagitan ng kasaysayan. Tama yan, Pastor. Natanging ang Diyos ang siyang mayroong kontrol. Kaya nga ang tanong natin ay paano ba pinakikita ng Diyos bilang Panginoon na siya nga ang may control ng kasaysayan. Ayan, papansinin natin na sabi nga ng mga ibang mga manunulat pastor, ang Diyos ay hindi na huhuli na walang pakialam sa ating mga buhay. Siya ay laging kaugnay sa lahat ng mga nangyayari, batid niya bagamat may mga nangyayari na mga kahirapan, pagsubok Subalit, ito'y sa ikabubuti ng kanyang mga anak at mga naglilingkod sa kanya. Dito sa Ezra, tingnan natin ang dalawang pahayag sa Lumang Tipan. Ezra Kapitulo 1, ang talata ay 9 hanggang 11. Inaayahan namin ang aming mga taga-subaybay na buklatin din ang kanilang mga banal na kasulatan sa ating pag-aaral. Hindi lamang kami rito. Kayo po ay tumunghay sa inyong mga salita na banal na kasulatan at dito ay may pagpapala pag tayo ay nagbasa. Esra Kapitulo 1, ang talata ay 9 hanggang 11. At ito ang bilang ng mga yaon, tatlong pong pinggang ginto at isang libong pinggang pilak, dalawang pot na sundang, tatlong pong mangkok na ginto, mga mangkok na pilak, na ikalawang ayos ay apat na raan, at sampu at ang ibang mga sisidlan ay isang libo. Lahat na sisidlang ginto at pilak ay limang libo at apat na raan, ang lahat ng mga ito ay pinaahon ni Sesbasar nang nang silang sa pagkabihag ay pagahong mula sa Babilonia hanggang sa Jerusalem. Ayan, pastor, mapapansin mo dito, pastor, sa tala ni Ezra na parang may mga specific na mga listahan. Uh -huh. ng mga ano ang kailangan nilang gamitin pati mga paglulutuan, mga mangkok at mga iba pang mga gamit nung kanilang kapanahunan para magsilbi sa mga tao at sa templo. Pero parang ano ba naman ang bahagi nitong mga ito? Ang Diyos nang ipatala niya at isulat ang tala ng banal na kasulatan, lalo na kay Ezra at Nehemiah Pastor, ay mahilig ang Diyos na tignan ang mga detalye na nangyayari sa ating mga buhay. Kahit doon sa aklat ng Juan sa Bagong hmm. Tipan ay alam niya kung ilan ang bilang ng mga banga doon sa paglalagyan ng alak doon sa kasalan sa kana. Bakit pati yung mga ganong mga bagay ay kasama sa tala ng Biblia sapagkat nais ng Diyos na ipaalam na pati yung mga maliliit na bagay kasama na napapansin ang Diyos na kabahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Dito naman sa Daniel, Kapitulo 1, Pastor. Pansinin natin. Daniel 1, 1 at 2. Daniel 1, 1 at 2. 1 at 2. Nang ikatlong taon ng paghahari ni Wasim na hari sa Huda dumating sa Jerusalem si Nabucodonosor na hari sa Babylonia at kinubkob niya yaon. At ibinigay ng Panginoon sa kanyang kamay si Huasim na hari sa Huda sampunang bahagi ng mga kasangkapan ng bahay ng Diyos at ang mga yoy dinala niya sa lupain ng sinar sa bahay ng kanyang Diyos at ipinasok niya ang mga kasangkapan sa silid ng kayamanan ng kanyang Diyos. Ayan, Pastor, Naritong muli ang isa pang tala sa banal na kasulatan sa ating mga taga-subaybay na mapapansin natin na sa panahon ni Daniel, nang lusubin ng Babylonia ang bayan ng Diyos, ang Huda, ay mapapansin natin, Pastor, na ito'y alam ng Diyos. Pinahintulutan niyang mangyari ito at ang talatang dos sinabi ay malinaw na malinaw, ibinigay ng oh. Panginoon sa kamay ni Jehoasim sa hari ng Huda, sa hari ng mga taga-Babilonya. Anong sinasabi nito? Na ang Diyos ay pansin niya pati ang pagdurusa, pagbagsak ng kanyang bayan. Kabahagi siya, pastor, at siya ang may control Hindi niya pinahihintulutan na mangyari ang isang bagay na hindi magdadala ng ikabubuti ng bayan ng Diyos. Bagamat kung minsan ay ito'y pighati o mga pagdurusa, subalit sa bandang huli, magiging pagpapala ito para sa kanyang bayan. Ayan. So, kaya mga ginigiliw, mapapansin po natin dito po sa ating uh, uh, pinag-aaralan o pinag-uusapan na ang Diyos ang nangangasiwa. Tama yun, Pastor. Po, at makikita nga natin na dinitalye dito uh, ni Ezra ito hong... Uh, Ah uh, kasi ito at nahabang ipinakita naman ni Daniel yung yung malaking uh, larawan mm -hmm. at bilang tagapangasiwa ng kasaysayan o siyang may control bakit ba bahagi o bakit ba yung uh, paghukom naman ay bahagi ng Diyos na siyang may kontrol sa kasaysayan tulad ng nakikita sa buhay ni Belshazzar Ayan, magandang katanungan hmm. mga kapatid ang uh, binanggit ni Pastor Sabat na ang Diyos ay gumagamit, bagamat uh, ating ini-establish ngayon at ating pinatutunayan na ang Diyos ang may kontrol sa lahat ng bagay. Uh -huh. At kabahagi ng kanyang pagkontrol, pastor, ay siya ay humahatol, lalong-lalo na sa mga pangulo na kagaya ni Haring Belshazzar. Dito sa Daniel 5.22, pastor, narito ang tala ni Propeta Daniel na kanyang ipinahayag tungkol sa ang Diyos ay may pakialam. Nagamitin ko yung salitang may pakialam ang Diyos uh -huh. kapag ka ang isang pangulo o isang leader ay hindi na ayon sa kanyang kalooban yung ginagawa ng pangulong ito. Ang uh -huh. sabi po dito sa Daniel 5.22, At ikaw na kanyang anak o Belsasar, hindi mo pinapagpakumbaba ang iyong puso, bagaman iyong nalalaman ang lahat na ito. Ayan, Pastor. Narito ang pangungusap ni Daniel. Ang sabi niya, naka-address ito doon kay Belshazzar. Now, oh, pansinin ninyo, mayroon pong konting technical na lilinawin ko dito. Ang ginamit doon ay anak. Hindi po siya talaga anak ni Nebuchadnezzar. Si Belshazzar ay descendant. Kapag ka sinabi po sa Bible, lalo na sa Daniel, ay anak. Yung ang tinutukoy dito ay yung sumunod. Dahil si Ni ay hindi po ama ni Belshazzar. Ang tatay ni Belshazzar ay si Haring Nabunaydos. Pastor, ayan, so papansinin ninyo, ginamit lang yung address na anak na descendant. Yung sumunod sa mga salit-saling mga lahi ng Haring Nabukadnezar na naghari na kapalit niya ay si Belshazzar na hindi nagpakumbaba kundi nagtaas ng kanyang puso at alam ng oh. Diyos na ito ay naging karanasan ng isang hari. Kaya nga, anong alam natin na sa Kapitulo 5 ay ano, hinatulan ng Diyos ng gabi ng Babylonia ay bumagsak sa kamay ng mga taga-Medes at Persia. Pero ang isa sa bagay na kung saan ay napansin ko sa aking pag-aaral, alam naman ni Belsasarek kung ano yung kwento tungkol sa haring mm -hmm. uh, Nabuc Nabucodonosor. Nabucodonosor. Hmm. Pero mga ginigiliw, bagamat alam niya ang tungkol sa kwento, pero hindi niya natutunan ang kanyang leksyon. Ayon, Pastor. Uh -huh. Alam niya ang kasaysayan. Kakaiba kasi yung alam mo kaysa sa natutunan uh -huh. mo yung dapat mong gawin at hindi gawin dahil ang kasaysayan ay nagtuturo ng mga kamalian at mabubuting gawa ng iba na pwede nating sundan. Kaya nga, ang banal na kasulatan, Pastor, ay tinatawag na salvation history. Uh -huh. Ang kasaysayan uh -huh. Nang ng... pagtubos at do, dito sa banal na kasulatan, may mga tao na gumawa ng mabuti at may mga anak ng Diyos na gumawa ng hindi mabuti pero dapat nagtuturo ito na hindi natin uulitin kung masama ang kanilang mga pinagawa. Kaya po, Pastor, mayroon pong mga leksyon dito, mga kapatid, na kung saan makukuha tayo na kapag ka po hindi tayo nakinig sa salita ng Diyos o sa kanyang babala, Anong mangyayari? Maaring ikaw ay mapahamak. mapahamak. So kaya uh, kaya nga ipinapatunayan lamang dito sa atingong uh, pinag-aaralan na kung saan ang Diyos ang may hawak ng paghatol at ito ay kanyang ibinibigay lalo na sa mga hindi sumusunod sa kanya. Ayan, sinasabi uh -huh. na pagka puno na ang salop sa loob, ay aawasin na hmm. lang ng Diyos. Ayan. Kaya ko minsan kasi may mga nagtatanong sa mga kapatid at sa mga na, bakit bakit pinahihintulutan na ganyan? Nagkakamali ang leader at mga kung ano-ano pa. Kung gusto natin kumisang umaksyo na. Pero pansinin ninyo na ang Diyos ay merong pamantayan na pagka inap na, tama na, ay tama na. Bibigyan niya ng kawakasan ito dahil siya pa rin ang final arbiter at magpapasya. Yeah. So kaya nga dito po napansin natin mga ginigiliw na kung saan alam ng Diyos ang lahat ng detalye sa lalo tigit sa kahit sa buhay ng isang tao. Mm -hmm. Kaya ang katanungan naman natin ay uh, ano ang kahalagahan ng mga talaan sa Ezra 2 at Nehemiah kapitulo 7. Ayan, pastor, hindi natin babasahin diretsuhan yung dalawang kapitulo na Ezra 2 at Nehemiah kapitulo 7 sapagkat ito ay mahaba-haba. Subalit aming inaanyayahan ng aming mga taga-subaybay na pansinin po ninyo at basahin at mapapansin ninyo na napakaraming listahan ng mga pangalan ng salit-saling lahi sa karanasan ng bansang Israel at Huda na napunta doon sa pagkaalipin sa Babylonia hanggang Medo-Persia. Subalit, Pastor, iisa lamang ang itinuturo ng dalawang listahan at ang kahalagahan nito ay ang Diyos ay nagmamalasakit lalong-lalo na sa mga detalye na nangyayari sa ating mga buhay. Ang Diyos ay meron siyang pagkityaga na masdan at pansinin ang mga nangyari sa kabuhayan ni Ezra at Nehemiah, sampu ng kanyang mga kababayan, yung detalye ay alam ng Diyos, bagamat kung minsan tayo ay wala tayong pakialam doon sa ganong mga bagay. Maganda yun, ano, Pastor, na ang Diyos ay nagpapahalaga mm -hmm. sa mga detalye ng ating uh, uh, buhay. Kaya nga, pati Oo. yung ang uh, mga mga heart aches natin oh. pastor alam ng Diyos lahat 'yan so kaya lang uh, uh, ito ay masusumpungan natin sa pagbabasa natin ng mga salit saling lahi mm -hmm. pero pero ito naman yung uh, may, may tukso pastor uh, eh, uh, na sa akin mismo pag nagbabasa ako uh, nung unang hindi ko pa alam ito ay ay skip uh, nilalampasan uh, yeah, yeah. ko itong mga kapitolong ito pero ang ibig sabihin pala ng mga kapitulong ito ay iniuugnay tayo ng mga salit-saling lahi sa banal na kasulatan kung saan nagsimula at pumatnubay ang Diyos mula sa pasimula at tayo ay binibigyan ng katiyakan na kung siya'y pumatnubay noon at gumabay, siya pa rin ang Diyos na hindi magpapabaya. Aktibo pa rin siya hanggang ngayon. Kaya nga, ah, dahilan sa kabutihan ng Diyos na siyang ah, may hawak ng kasaysayan mm -hmm. at ganun din yung nagpapakita ng mga detalye ng ating mga buhay kalakip nito 'yung pagtatagumpay. Ngayon, mm -hmm. dito naman paano nilalarawan ni Nehemiah ang tagumpay sa kanilang pagnanais na gawin ang kalooban ng Diyos? Ayan, pumunta tayo sa isang talata dito sa Nehemiah 7. Sa kalagitnaan ng napakaraming listahang pangalan, pastor, uh -huh. ay biglang ipinasok through inspiration kay Nehemiah ang isang napakagandang katotohanan, Kapitulo 73, 73, talata ng Kapitulo 7. Sa gayoy ang mga saserdote at ang mga libita at ang mga tagatanod pinto at mga mga aawit at ang iba sa bayan at ang mga nitineyo at ang buong Israel ay nagsitahan sa kanilang mga bayan at nang dumating ay kapitong buwan ang mga anak ni Israel ay nangasa kanilang mga bayan. Ayan, Pastor, papansinin natin na dito sa kalagitnaan nitong mga listahan ng napakaraming mga pangalan ng salit-saling lahi ay idinagdag yung mga sasardote at mga libita at mga tagatanod at tagapagbantay na ginagamit ng Diyos na naglilingkod. Papansin sa sasabihin siguro natin, eh, bakit itong mga ito ay napasama dito sa salit-saling lahi samantalang ang mga salit-saling lahi, Pastor, ay nag trace ng genealogy uh -huh. mula sa ninuno nila hanggang sa darating na Mesiyas. Papansin niyo yon, pastor. Ang kahalagahan, at ito yung akin mm. ang itidiin, mm. kaya ang mga Hebreyo, ang mga Hudyo, ay binabaybay sa kanilang mga tala, yung listahan ng panganinuno nila dahil ito ay nagpapakita kung saan manggagaling ang tagapagligtas na ipinangako na magdi-deliver o magliligtas sa kanila, hindi lamang sa pagkaalipin sa Babilonya, kundi sa pagkaalipin sa kasalanan at sa magbibigay ng bagong buhay. At saka sa, sa pagbabasa pala nito, matutuntun natin yung nagiging katuparan ng mga hula Tama sa manal na kasulatan. Isang anggulo yun ng ating pag-aaral na, na tinutupad ng Diyos ang Kanyang sinabi yeah. sa mga nakalipas, at ito'y mapapatunayan sa karanasan ng mga listahan ng mga lalaki at babae, hindi mga sakdal itong mga ito uh -huh. pastor. May mga pagkakamali itong mga ito. Kahit na 'yung genealogy ng ating Panginoong Yesus, sa ah, Lucas capítulo may apat doon na pangalan ng mga babae na hindi magaganda ang kanilang mga istorya, subalit uh -huh. binago sila ng ating Panginoong Diyos upang maging pagpapala sa kanyang bayan. Yeah, kung, kung meron nga lang talaga tayong sapat na panahon, mm -hmm. ay maganda rin talakayin natin ang kabuuan ng kasaysayan. Mm -hmm. Sabalit, dahilan sa limitadong ang ating panahon, ay tingnan naman natin kung bakit naman maraming mga Hudyo ay ayaw nang bumalik doon sa kanilang dating lupain. Ayan, itong Nehemiah 7 at Ezra na binasa natin dos kanina, bearing reference, nandito yung mga listahan, Pastor. Ito ay lilinawin ko mga pangalan ng mga tao na nadala sa pagkabihag doon sa Babylonia hanggang sa Medo-Persia, Pastor. Opo. At ang ilan dito, hindi na nakita ang Jerusalem, Oo. ang Israel. Doon na sila ipinanganak at lumaki at ang ilan sa kanila naging matagumpay na doon. Nagkaroon ng mga bahay, okay. nagkanegosyo, nagkaasawa na doon. Kaya nga, ayaw na nilang bumalik. Oo. Bakit? kasi una, so, mapanganib ang paglalakbay pabalik. Oh. Ayan, alam nyo, may mga kalaban sila, sila sambalat, tubaya, inaatake sila along the way. Mm -hmm. So, eh bakit mo ireris ang iyong pamilya na magbabiyahe kay eh, Meron namang tamak, may bahay ka na, may trabaho ka na, may may kabuhayan ka na at pag-aari, bakit ka pabalik? At ikalawa na ating mapapansin ay anong dadat na nila doon? Wala naman silang pag-aari na doon sa Jerusalem, kaya nga ayaw na nila na sumama sa pagbabalik noong mga nagpasya na bumalik doon, Pastor. Ayan. So kaya nga, uh, mapapansin po natin mga ginigiliw na kung saan ay meron palang uh, uh, nasa likod nitong kasaysayang ito kung bakit ayaw nilang bumalik. Pero alam mo, Pastor, ito ay maaari din natin na uh, maging basihan ng ng ating pagtugon sa panawagan ng Diyos para sa paglilingkod. Tama yun, Pastor. Uh -huh. Kung minsan ay ang basis natin ay yung convenience. Oo. Ayan, pagka tayo inassign sa isang lugar nung bata-bata pa tayong mga Oo. manggagawa, sunod tayo. Pero sa paglipas ng panahon, may nababalitaan natin na noong unang panahon ay kakaunti ang gustong pumunta sa Palawan. Oh, sa mga lugar sa na talaga kung saan-saan ano, saan pa, na medyo puntahan. magkakasakit ka, mahirap, Oo. walang elektrisidad at kung ano-ano pa. Subalit ngayon, oh. nag-uunahan uh, na na pumuntang Palawan. Oh. Bakit? Oh ay convenient na eh. Maganda oh. na ang lugar. Naka-aeroplano ka na pag doon, hindi na bapor. Kaya nga, ganun din sa ating mga karanasan. Madali ang tumugon sa panawagan ng paglilingkod pagka magaan. At uh, kung minsan nagbibiro ang kami sa bahay, nung isang oh. araw ay pinag-uusapan namin, pag sabi nating misyonero ngayon, ay maraming gustong magmisyonero. May kausap pa kunong isang araw, sabi nilang mag-asawa ay magmi-misyonero kami. Bakit? Kasi pagbalik na pag nagmisyonero sila, Lebe, kondo na pastor na bago, nakapag-ipon na lang marami. Pero ang misyonero nung unang panahon ay walang pag-aari at kuminsan ay uh, uh, nagdara-hope sa kanilang pagbalik sa kanilang sariling lupa. Ayan. So, subalit pagka ating pinag-aralan kung paano tumatawag ang Diyos, katulad na limbawa ni Abraham, ay talagang mm -hmm. hindi niya pinili yung manatili sa, kan sa kanilang uh, lugar. Na so, nandun na yung kanilang oh. uh, comfort. Mm -hmm. So, eh, bakit ka nga naman naalis pa? Di ba? Pero mas pinili nila na paglingkuran ng Panginoon, tugunin yung kanyang panawagan. Sapagkat so, pinakamabuti ang sumunod sa Diyos sapagkat siya ang nakakaalam ng ikabubuti ng kanyang bayan. Ayan. Kaya nga dito mga ginigiliw naming mga kapatid, kung saan ay eh, kung babasahin natin ang kasaysayan, ay tila ang Diyos nagahanap kung nasaan yung mga saserdote. Ngayon, uh, alam nating lahat kapag tayo ay tumungo sa isang gawaing alam nating mahirap, ay haharap talaga tayo sa iba't ibang mga pagsubok at sa kakahirapan. Kahit nga ngayon, eh, mm -hmm. kapag tumugon ka sa gawain sa Panginoon, ay dumarating din yung mga pagdurusa, yung mga kahirapan na minsan ay maari mong itanong, bakit kung kailan ka naglilingkod, ay doon pa dumarating ang mga kahirapan ito. Mm -hmm. Kaya nga, ang katanungan nga ay, bakit ba ang mga pagsubok at kahirapan ay bahagi ng katotohanan sa paglilingkod sa Panginoon? Ayan, gusto ko yung puntong oh. yon Pastor. Bahagi ng katotohanan sa mga taga-subaybay natin at kaanib ng Iglesia, pag tayong naglingkod sa Panginoon, expect the unexpected. Ang ibig sabihin, hindi puro bed of roses ang oh. ating mararanasan. Hindi lahat pagpapala. May mga kahirapan, pagsubok. Dito sa gawa, Kapitulo 1422. Pansinin natin ang tala ni Lucas tungkol sa naging karanasan ng mga unang mananampalataya. 1422. Ang sabi po dito na pinatitibay ang mga kaluluwa ng mga lagad at inaaralan sila na magsipanatili sa pananampalataya at sa pamamagitan ng maraming mga kapighatian ay kinakailangan magsipasok tayo sa kaharian Ayan, ng Diyos. Ayun, ang ng statement na 'yon, pastor. Sa pamamagitan ng marami, aba hindi kakaunti, kundi maraming mga kapighatian ay kinakailangan magsipasok tayo sa kaharian ng oh. Diyos. Ito'y tumutulong na umakay sa atin papasok sa kaharian mm -hmm. ng Diyos. Bakit? Kasi nakikita natin ang mahalaga at ang kalooban ng Diyos magiging priority sa ating mga buhay. Ayan. So mga ginigiliw sa panawagan ng Diyos, hindi tayo dapat matakot na hindi sumunod. Kung hindi atin itong uh, uh, lalong uh, bigyan ng pansin na kapag ang Diyos ay tumawag, sumunod tayo dahil sinasabi niya sa kanyang pangako, hindi kanya pababayaan. Hmm. Kaya nga bagamat uh, ang katotohanan ng mga pagsubok at paghihirap ay naroon para sa maglilingkod sa Kanya pero mas higit ang pangako ng Panginoon. Kaya tingnan natin, paano ba siya nangako sa mga Hudyo sa panahon ni Moises? Ayan, pansinin natin, tapagkat uh, ang Diyos na kagaya ng sinabi nating nangangako ay ginagawa niya at tinutupad dito. Dito sa ikalimang aklat ni Moses, Deuteronomio, ang kapitulo ay 30, ang talata ay 1 hanggang 6. Ang sabi po dito, "...at mangyayari na pagka ang lahat ng mga bagay na ito'y darating sa iyo, ang pagpapala at ang sumpa na inilagay ko sa harap mo at iyong mga didili-dilihin sa gitna ng lahat ng mga bansa na pinagtabuyan sa iyo ng Panginoon mong Diyos at magbabalik ka sa Panginoon mong Diyos at iyong susundin ang Kanyang tinig ay sa lahat niniuutos ko sa iyo sa araw na ito, ninyo at ng inyong mga anak, ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa." ay babawiin nga ang Panginoon mong Diyos ang iyong pagkabihag at mahahabag sa iyo at ibabalik at titipunin ka sa lahat ng mga bayang pinagkalatan sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Kung ang bihag sa iyo ay nasa kaduluduluhang bahagi ng langit, mularo ay titipunin ka ng Panginoon mong Diyos at molaro ay kukunin ka." at dadalhin ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain na inari ng iyong mga magulang at iyong aariin at gagawin ka niya ng mabuti at pararamihin ka niya ng higit kaysa iyong mga magulang. At tutuliin ng Panginoon mong Diyos ang iyong puso at ang puso ng iyong binhi upang ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa upang ikaw ay mabuhay. Ayan, Pastor, ang pamagat dito sa pasimula ng kapitulo ay tapat na paalaala at pangako. Napakaganda. Bakit? Ito yung mga pangako na binitiwan ng Diyos sa magitan ng pagsulat ni Moses na ang kanyang bayan. Nakita ng Diyos ko ano, alam ng Diyos ko ano mangyayari later sa kasaysayan ng Israel. Sila madadala sa pagkaalipin sa Babilonya at kung ano pa. At dito ang sabi, kung kayo'y maglilingkod sa kanya at magsisisi, ibabalik ko kayo Oo. mula sa inyong pagkabihag, captivity, pastor. Ito yung larawan na ipinapakita nung panahon ni Nehemiah at Ezra. Oh. Tinupad ng Diyos ang kanyang pangako sa panahon ni Moses na ibabalik niya sila at gagawin silang malaking bansang muli at ang kanilang kabuhayan ay ibabalik niya pasasaganain sapagkat ang kanilang mga puso ay naglaang maglingkod sa kanya. Amen. Napaganda po na pagmasdan hmm. natin itong mga puntong binabanggit dito na kung saan ay sinasabing uh, nakita natin na si, si Nehemias ay nauunawaan niya ang kanilang kasaysayan mm -hmm. at ang mga dahilan sa kanilang mga problema. At kasabay din ito, alam nila ang kagandahang loob at pangunguna ng Diyos sa kabila ng kasalanan ng bayan. Mm -hmm. Kaya mga ginigiliw, ito yung pangako ng Diyos kung tayo ay magkakaroon ng pagpapakumbaba sa harapan niya. Yung kanyang pangakong ito, ay kanyang tutuparin o kaya ay gagawin niya. Ngayon ang tanong natin, ano na ano ang hamon at paano naman tumugon itong sila Ezra at Nehemiah? Ayan, tunghaya natin ang tala ni Ezra, Pastor. Ezra Kapitulo 8, hanggang 23. Ezra Kapitulo 8, hanggang 23. Ang sabi po dito, Nang magkagayoy, ipinasunod ko si Elizer, si Ariel, si Simayas, at si Elnatan, at si Harib, at si El Elnathan, El at si Natan, at si Sakarias, at si Mesulam ng mga pangulong lalaki, gayon din si Joyarib at si Elnatan sa mga, ng mga tagapagturo. At aking sinugo sila kay Ido, na pangulo sa dako ng Kasipya, at aking isinaysay sa kanila kung ano ang kanilang nararapat sabihin kay Ido at sa kanyang mga kapatid na mga nitineyo sa dako ng Kasipiya upang sila'y magdala sa atin ng mga tagapangasiwa sa bahay ng ating Diyos. At ayon sa mabuting kamay ng ating Diyos na sumasa atin, ay nagdala sila sa atin ng isang lalaki na matalino sa mga anak ni Mahali, na anak ni Levi, na anak ni Israel, at si Siribayas pati ng kanyang mga anak na lalaki at mga kapatid, labing walo, at si Hasabias at kasama niya si Isaiah sa mga anak ni Mirari, ang kanyang mga kapatid at kanyang mga anak na lalaki, dalawampu. At sa mga nitineyo na binigay ni David at ng mga pangulo sa paglilingkod sa mga libita, dalawang daan at dalawampung nitineyo, silang lahat ay nasaysay ayon sa pangalan. Nang magkagay, nagtanyag ako ng ayuno doon sa ilog ng Ahababa, upang tayo magpakababa sa harap ng ating Diyos upang humanap sa Kanya ng matuwid na daan sa ganang atin at sa ating mga bata at sa lahat ng ating pag-aari. Sapagkat ako'y nahiyang humingi sa hari ng pulutong ng mga sundalo at ng mga mga bayo upang tulungan tayo laban sa mga kaaway sa daan sapagkat aming sinilita sa hari na sinasabi, ang kamay ng ating Diyos ay sumasa kanilang lahat na humahanap sa Kanya sa ikabubuti. Ngunit ang Kanyang kapangyarihan at ang pag-iinit ay laban sa kanilang lahat na nagpapabayas sa Kanya. Sa na nag-ayuno tayo at nagsidalangin sa ating Diyos dahil dito at dininig niya tayo. Ayan, ang mga talatang binasa ni Pastor Sabat ay napakagandang mga talata. Ano ang hamon? Ang hamon ay ipinasundo ang mga libita. Bakit sila pinasundo? Kasi sila yung may mga kaalaman tungkol sa mga kalooban ng Diyos, lalong-lalo na sa kanyang salita. Mm -hmm. So, unang-una, ang ipinatawag, Pastor, ay yung mga ang challenge ay tumawag sila ng mga leader na pwedeng maging patnubay ng bayan sa kanilang pagbalik sa daraanan. Bakit? Ang kasama nila sa paglalakbay pabalik. Ito yung mga nag-decide, nagpasya na bumalik sa Jerusalem ay kasama ng mga libita at yung kanilang paglalakbay pastor ang ganda nito eh parang nai-imagine ko eh parang lakbay aral pastor yung naglalakbay sila ang mga libita binaybay ang kasulatan at ang kasaysayan kung paano pinatnubayan ng Diyos ang kanilang mga buhay at nagtiwala sila na ang Diyos ay mag-iingat sa kanila. Tang sabi doon sa 23 ay dininig ng Panginoon ang kanilang mga dalangin dahil nag-concentrate sila na makinig sa mga takapagturo at sundin ang aral ng Diyos. Oh, yeah. So, makita natin dito yung pinakasusi ng pagtatagumpay. Walang iba kung hindi yung naging pagtitiwala nila sa ating pong Panginoong Diyos. Mm -hmm. Kaya nga, dapat po tayong uh, magtiwala sa Diyos sa lahat ng mga bagay. Bagamat alam natin nandun minsan, bagamat nandon minsan yung takot, lalo na kung tayo ay sinusugo sa isang lugar kung para ganapin yung gawain ng Panginoon, bagamat alam natin na ito ay alam mo ang Pastor, mahirap. Ang, yeah. At mahirap oo. dito, pastora, At nagpapahirap dito, hindi lang si Nehemias at Ezra, kundi kasama ang kanilang mga sambahayang, kasama ang kasama oo. ang kanilang mga arayang, mga serbat ay pagka may nangyari sa daan Mahirap ay talaga ang magkakaroon Oo. ng malaking trahedya sa kanilang paglalakbay kaya nga yung iba takot kagaya ng binanggit natin subalit kagaya ng idinidiin ng Oo. ating leksyon ang pagtitiwala nila at dalangin sa Panginoon ito ang susi para buksan ng Diyos ang daan ingatan sila at ipakita sa kanilang mga kanugnog na mga bayan na tinutupad ng Diyos ang kanyang pangako kung sila'y maglilingkod ng tapat. Alam mo, yung yung pagpapasya sa ganong kalagayan, eh pagsubok na yun eh. Tama yun, Pastor. ka Pastor. paano mo gagawin yung isang pasya na ikaitutungo sa isang lugar kung saan alam mo na may panganib. Sana kung isang Oo. araw, dalawang araw lang, hindi, ilang Oo. araw yan. Baka buwan pa bago sila makarating sa kanilang paglalakbay. Pero dito, mga ginigilaw, naging napakaganda ang tugon nitong si Ezra. Actually, uh, pwede naman siyang humingi ng tulong mula doon sa hari para gabayan sila sa kanilang paglalakbay. Subalit, mas pinili niya na magtiwala sa Panginoon. Ganoon kalaki ang kanyang pananampalataya na kung saan maaari din natin itong i-apply sa ating mga buhay na magtiwala sa Panginoon. Sa kabila ng humaharap tayo sa mga pagsubok, makikita po natin at masasaksihan mula mula sa ating pagtitiwala kung paanong ang Diyos ang siyang gagawa para sa ating pagtatagumpay. Ngayon, tingnan po natin kung, kung uh, bakit kailangan nilang ibigay sa kung sino ang tatahan sa Jerusalem. Ayan, bakit nagkaroon ng kaslats uh -huh. na tinatawag, yung pagpili kung sino yung titira sa Israel. Dito, pansinin natin Nehemias 11, 1 at 2 ito ay isang kostumbre sa lumang tipan ng mga Hudyo na sila ay merong kaslat yung pagha pagpili at paghahagis ng mga sino ang matatapatan oh. Ito. Sabi nga noon, at ang mga prinsipe ng bayan ay nagsitahan sa Jerusalem, ang nalabi naman sa bayan ay nangagsapalaran upang mga uh, dala ng isa sa bawat sampu na magsisitahan sa Jerusalem na bayang banal at siya, siyam na bahagi sa ibang mga bayan at pinagpala ng bayan ng lahat na lalaki na nagsisihandog na kusa na magsisitahan sa si Jerusalem. Ayan, Pastor. Dito, mapapansin natin one out of 10. Mapapansin natin yung pagpiling ginanaw. Siyam, ay yung isa ay siyang titira doon. So, mayroong casting of lots na kung sino yung mapili, hindi sila ang magdideside, kundi ang Diyos ang magdideside. Kasi alam nila na pinapatnubayan ng Diyos yung casting of lots noong unang panahon at ito yung tamang desisyon na galing sa Diyos sa kananasan nila sa mga nakalipas na panahon kaya nga yung napili siya yung titira doon walang hindi magkuwestyon oh. dahil ang Diyos ang nagpasya pero pero <laughs> uh, dito sa sa ating uh, uh, tinatalakay ay kinakailangan tumanggap ng mga bagong maniniran sa Jerusalem mula sa mga bagong uh, da dating na bumalik sa lupain pagkatapos ng kanilang pagtitipon. Mm -hmm. So ibig sabihin, 'yung mga uh, 'yung 'yung mga sumama do sa casting of plots ay eh 'yung mga bagong bago. dating. Bago, bago yan, uh pastor. Hindi 'yung mga nakatira na doon, kundi 'yung mga dumating kung saan Oo. sila madidistino, doon ilalagay. Ayan, mga ginigiliw, uh, kung bakit natin na uh, isinasama yung mga, mga ganitong mga bagay dito sa usaping ito, sapagkat makikita natin kung papaano tinutupad ng Diyos ang Kanyang uh, pangako sa Kanyang bayan sa pamamagitan nitong mga bumalik na mga bihag na pinangasiwaan nitong si Ezra at ni, at ni Himayas. Kaya nga dito po sa ating uh, Uh, pinag-uusapan tungkol sa mga pagsubok, mga pagdurusa at mga listahan. Ang ang uh, ang isa na naman na nakikita natin sa listahan ay eh, walang iba kung hindi yung mga saserdote at mga libita. Bakit ba ganoon kahalaga itong mga saserdote at mga libita sa pagtatalaga ng nasirang pader? Ayan, babasahin. Hindi na natin babasahin so, yung maraming mga pangalan. Tayo po ipabasa Kapitulo 12, 22 hanggang 26, Pastor. Nehemiah, Kapitulo 12. 22 hanggang 26. Ito yung buod. Naroon mapapansin natin yung maraming pangalan before that, pero ito na yung buod. 22 Yan. hanggang 26. Ang mga sa mga kaarawan ni Eliasib, ni Johaida, at ni Johanan, at ni Jadua ay nangasulat sa mga pangulo ng mga sambayan ng mga magulang, gayon din ang mga saserdote sa paghahari ni Dario na taga Persia ang mga anak ni Levi na mga pangulo ng mga sambahayan ng mga magulang ay nangasulat sa aklat ng mga alaala hanggang sa mga karawan ni Johanna na anak ni Ilyasib at ang mga pinuno ng mga libitas si Hasabia, si Sirabia, si Hesua na anak ni Kadmiel na may mga kapatid na nga tapat nila upang magsipuri at magpasalamat ay sa utos ni David na lalaki ng Diyos sa pulutong at pulutong si Matanayas at si Bukbusayas, si Ubadias, si Mesulam, si Talmon, si Akub ay mga tagatanod pinto na nagbabantay sa mga kamalig ng mga pintuang bayan. Ang mga ito'y sa mga karawan ni Johasim na anak ni Heswa na anak ni Husadak at sa mga karawan ni Himayas na tagapamahala at ng sacerdoting Ezra na kalihim. Ayan, Pastor, ito yung summary noong mga saserdote at mga libita na sumama kasama ni Sir Rubabil na nagbalik doon sa Jerusalem. At mapapansin natin, Pastor, sinama ang listahang ito dahil kinakailangan merong spiritual leader sa kanilang paglalakbay at sa pagsisimula ng bagong komunidad ang role ng mga libita ay nagpapaalala sa presensya ng Diyos sa kanilang kalagitnaan grabe no mm -hmm. talagang ang ang panukala ng Diyos ay mangyayari sa isang wastong uh, pamamaraan mm -hmm. kaya makikita po natin sa karanasang ito kung paano isinasaayos ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang mga uh, ng kanyang mga leader na pinili na si Ezra at Nehemiahs ang pangangasiwa doon sa templo. Dahil, dahil dito ho, sa ganitong paraan, kailangan-kailangan talaga ang mga didikado, Pastor, Ayan. ang siyang itina talaga. Kasi Pastor, kagaya ng pagkaalam natin na ang sangtuaryo at ang templo, may detalye pati yung mga sukat at mga seremonyang ginagawa doon. Ang nakakaalam lamang noon ay ang mga libita. At ang Diyos ay God of Order, kaya nga gusto niya na matutunan ng mga babalik sa Jerusalem na ang kaayusan ng templo dahil ito ang magtuturo sa kanila ng plano ng kaligtasan at kung sino yung darating na tagapagligtas. At isa sa maari ding itano itanong ng mga nag-aaral ng banal na kasulatan no, ng ating mga kapatid na siyang nagre-review nito, bakit ba ganoon kahalaga yung pader doon sa Jerusalem? Ayan, itong pader pastor ay sumisimbolo ng kanilang proteksyon at yeah. pag-iingat ng Diyos sa kanila. Kung kayo po ay merong panahon, ay basahin po ninyo ang Nehemias kapitulo 12, 27 hanggang 47 at sinasabi nito na mayroong safety sa loob ng pader na para bang ang nagsasabing ang Diyos ang muog na nagsasanggalang sa kanila mula sa kanilang mga kaaway. Ayan. So kaya dito mga ginigiliw, talagang maganda yung sinabi ni Pastor Ilyoma na mahalaga ang mga pader dahil ito ang sigur, hmm, siguridad. siguridad. At dahil, pero kung wala namang natatalagang mga saserdote hmm ang tunay na pagsamba ay maaari pa rin mapasapanganib. Kaya ang lahat ng mga tao ang sabing ganon, ayon sa kanilang iba't ibang mga tungkulin ay may katungkulang gagawin. Ah, parang, para din niyang sa ating uh, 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 mga karanasan, oh, sa ating paglilingkod mm -hmm. sa ating Panginoon, kung walang mga dedikado tatanggap ng mga gawain sa ating Iglesia, hindi tayo magkakaroon ng isang maayos, maayos na pagsamba sa atin pong Panginoon. Ngayon, um, uh, napakaganda nitong ating talakayang ito. Atin ng uh, na, na naibigay kung ano ang pangako ng Diyos kapag tayo ay humaharap sa mga pagsubok at kung paano humarap sa mga pagsubok yung kanyang bayan na ipinakita na, na ng Diyos ay nangangalaga at siya ang nangangasiwa para mangyari yung kanyang napakagandang panukala. Subalit sa pagganap ng mga panukala, naroon ang pagdurusa. Ngayon ang tanong natin ay, paano natin matitiyak sa iba? Ang presensya at pag-aalaga ng Diyos kapag sila'y dumadaan sa emosyonal, relasyonal at panlipunan, o di kaya financial na crisis? Ayan, napakaganda nung katanungan ni Pastor Sabat. At ito po ay nararanasan ng bawat isa sa atin. Tumarating tayo sa ganitong mga panahon at kung minsan ay nagtatanong tayo, mahal ba ako ng Diyos o ang Diyos ba'y nagmamalasakit pa sa akin? Itong haya natin ang sulat ni Propeta Isaya. Merong isang mapanatag na pwede nating panghawakan. 43 talatang 1, Pastor. Isaiah 43, 43 ang talata ay uno. Ang sabi po dito, Ngunit ngayon ganito ang sabi ng Panginoon na lumalang sa iyo, O Jacob, at nag-anyo sa iyo, O Israel, ikaw ay huwag matakot sapagkat tinubos kita, tinawag kita sa iyong pangalan, ikaw ay akin. Ang ganda ng pangungusap ng banal na kasulatan, ikaw ako ay pag-aari ng Panginoon. Di niya tayo pababayaan, Pastor. Ito ang iiwan natin sa ating mga taga-subaybay na sa panahon na dumarating ang mga emosyonal, sosyal, pinansyal o ano pa mang mga krisis, ang Diyos ay karamay at kasama natin hanggang sa wakas. Amen. Mga ginigiliw, kadalasan, kapag tayo'y nagbabasa ng Biblia o karanasan namin ito ni Pastor Ilioma, Nilalagpasan natin yung mahabang listahan ng mga salit-saling lahi. Subalit, sa talakayang ating pinag-usapan, mayroong palang mahalaga itong tinuturo sa atin. Dahil pinapakita nito na mayroon tayong Diyos na nakakaalam kahit ang detalye ng ating buhay, kahit ang maliliit na mga bagay sa ating buhay isang katibayan na siya ang may kontrol ng kasaysayan at kanyang inaalagaan ang mga nagtatapat sa kanya. Kaya't ito'y nagsasabi na hindi tayo dapat mag-alinlangan kung tayo'y humaharap man sa iba't ibang krisis dahil sa ating pagsunod at paglilingkod sa kanya. Dahil mayroon tayong Diyos, handang mag-alaga, handa niya tayong samahan hanggang sa ating pagtatagumpay. Kaya kung kinakailangan, kung kung kinailangan nila noon noong mga taong nagtalaga sa kanya para sa para gawin ang pader ng Jerusalem at gawin ang isang tunay na pagsambat paninirahan doon, ganun din naman ang kanyang panawagan sa atin ngayon na siyang magtatalaga para sa revival at reformasyon ng iglesia at mga tatahan sa bagong Jerusalem. Ang panalangin natin, sanay kayo at kami ay tutugon sa panawagang ito. Bago po tayo manalangin, atin munang pakinggan ang isang awitin. Bakit sa liwanag ng salita ng Diyos, na ang pala ay kamting lubos Kung lalakad tayo ganap sa pagsunod Tatahan sa atin si Yesu. Maraming salamat sa ating kapatid na siyang nagbigay ng napakagandang minsahe ng awit. Tayo po'y manalangin. Dakila po namin Diyos, nagagalak po kaming pasalamatan dahil ipinakita ninyo na ang lahat ng mga susunod sa inyo at magtitiwala ay hindi nyo pababayaan kundi sasamahan ninyo kung mayroon mang pagsubok na kakaharapin upang sa ganoon ay magtagumpay. Pinapakita ninyo na kayo ay nangangalaga sa bawat isa sa amin. Maraming salamat po, Panginoon, sa lahat ng kabutihang ito. At kung mayroon mang mga taga-subaybay na humaharap ngayon sa iba't ibang pagsubok ng kanilang buhay, pwede po ba, Panginoon, palakasin nyo sila, ipadaman nyo sa kanilang inyong pag-ibig na hindi nyo sila pababayaan. Pagpalain niyo nawa ang bawat isa sa amin, gamitin niyo po kami, Panginoon, para sa pagtatagumpay ng inyong gawain. Hindi lamang para sa, sa aming pagsamba, sa bawat panahon ng pagsamba, kundi para sa pagpasok sa bagong Jerusalem na inyong inihahanda. Pagpalain niyo nawa ang lahat ng mga sumusubaybay at igawad ng basbas ng banal na Espiritu. Ito po ang aming hiling sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli po mga ginigiliw, maraming maraming salamat sa inyong pakikisama sa naging ating talakayan at sanay magkasama-sama tayong muli sa susunod na serye na mayroon tayong napakagandang tatalakayin. Muli po ako si Pastor Jose Sabat Jr. at kasama ko si Pastor Nestor Ilioma ay nagsasabing sumagana nawa ang inyong pamumuhay. Magpalain kayo ng Panginoon.